May panibago ng dining destination sa bayan ng Florida Blanca, Pampanga matapos magbukas ang pinakabagong branch ng sikat na Kowloon House. Sa mahigit 6 na dekada nitong operasyon, naging bahagi na ng dining experience ng maraming Pinoy ang Kowloon House dahil sa kanilang dim sum at iba pang Chinese-inspired favorites. Alam namin na may enjoy ng ating mga kabalen dito sa Florida Blanca ang world's best dim sum. Yung Kowloon House, halos lahat tayo, lumaki tayo sa lasa ng Kowloon House. So expect lang natin same taste, same quality, same delicious food. Kabilang sa mga patuloy na inaalok ng Kowloon House ang mga pagkain matagal nang kilala at tinatangkilik ng kanilang mga parokyano. Mula sa kanilang mami varieties at siomai hanggang sa mga frozen delicacies. Maaari na rin iuwi ng mga customer ang ilan sa mga pinakapatok nilang produkto. Yung nakasanayan na, alam naman natin na ang Kowloon House has been around for so long. And andyan pa rin yung kilala natin na mami varieties, yung mga siomai. At saka meron na rin po mga frozen delicacies na pwedeng iuwi. And kung gusto nila pong matikman sa bahay, pwedeng-pwede po. Higit pa sa pagbibigay ng panibagong dining destination, nagbukas din ng bagong branch ng mga oportunidad sa trabaho para sa mga residente ng Florida Blanca. Para sa LGU, mahalaga ang pagpasok ng mga bagong negosyo sa bayan dahil bukod sa dagdag na serbisyo, nakakatulong din ito sa kabuhayan ng mga pamilya at sa patuloy na pag-unlad ng lokal na ekonomiya. Nagagalak po tayo sa pagbubukas ng panibagong business, yung Kowloon House po dito sa bayan ng Florida Blanca dahil bukod po sa bagong business po ito, yung pong mga empleyado niya, it creates employment. Kaya po we encourage our kabalen na suportahan yung mga local business po natin sa bayan ng Florida Blanca, especially na nagbukas po itong ating Kowloon House na nag-o-offer po ng masarap na pagkain. Para sa mga nagkikrave ng dim sum, siopaw at iba pang Chinese cuisine, ready nang tumanggap ng customer ang Kowloon House. Located ito sa Macabulo Street sa tapat ng Old Public Market ng Florida Blanca. Open sila daily from 7 a.m. to 9 p.m. Mga kababayan, mga kabalen, andito na po. At yun na po yung Kowloon House kening Florida Blanca. At yun kami king Old Public Market. Bisitahin nyo kami. Enjoy natin yung world's best dim sum. Salamat po. Angelica Cara, CLTV 36 News.